Everybody say, praise the, Lord. praise the Lord. Let us now open our Bible. Deuteronomy 8, 17 and, 9, and 18. Praise the Lord. And thou say in thine heart, My power and the might of mine hand has gotten me this wealth. But thou shalt remember the Lord thy God, for it, it is he that giveth thee power to get wealth, that he may establish his covenant. which is where unto thy fathers as it is this day. Yan. Yeah. <clears throat> Niremind ng Jos ang kanyang mga people na baka mamaya sasabihin nila by my power, by the might of my hand, hath gotten me this wealth. But thou shalt remember the Lord thy God, for it is He that giveth thee power to get wealth. Praise the Lord. <clears throat> Kaya walang sino man sa atin dito mag-angkin kung ano mang meron tayo ngayon at kung ano mang meron tayong kakayahan na nagagawa. Kasi let us remember the Lord for it is He that giveth you, giveth me power to get blessing, to get wealth. Praise the Lord. Yan ay palaala lamang ng Diyos sa ating lahat. Actually, itong ating hinaharap ngayon, fulfillment lang ito sa pangako ng Diyos sa ating mga ama sa spiritual. Kay Abraham, kung sino pa yung mga ama natin sa spiritual. Sinabi dito that He may establish His covenant which He swear unto your fathers as it is this day. Kumbaga pa na, meron ng blueprint ang Diyos. Para bang sidigong. No? Sabi niya, hanga ako kay Apo Marcos, yung papa ng ating current president. Kasi nalaman ni Digong yung mga projects na ginawa during his administration, during his term is already planned by the yung ama na Marcos. Yung senior blueprint na ba? Ang ginawa lang ni Digong is pinatuloy niya. So Digong never claim glory. Doon niya binibigay sa original, yung nag-originate kung saan galing yung plano. Ganon din sa buhay natin, nakaplano na. Ano yung mga pangako ng Diyos sa ating mga naunang parents sa spiritual? Pag sinabing parents sa spiritual, we have the same God we believe today. The same God with those people who believe God sa mga nauna sa atin, may mga pangako ang Diyos like Abraham. Kaya ito yung fulfillment na. Nakasama na tayo dito. Although we are not belong to the seed of Israel. But through Jesus Christ, dumating sa atin ang oportunidad. We are no longer iba sa Israel. Sa mga benefits, sa mga promises, sa mga blessings sa mga binitawan ng Diyos sa kanyang anak na si Abraham. Praise the Lord! <clears throat> Kaya, merong bagay na ayaw ng Diyos sabihin natin. No? Isa yan, sabi dyan, baka mamaya sabihin ninyo, by my hand, by my power, by my strength, I possess this wealth. Sabi ng Diyos, no. Remember the Lord your God. It is He that giveth. And at the same time, God would like to establish His promise to your parents. Praise the Lord. Praise the Lord. Ano pa ang ayo ipasabi sa atin? Basa, Deuteronomy 9.4. Praise the Lord. Speak not thou in thine heart, after that the Lord thy God hath cast them out from before thee, saying, For my righteousness the Lord hath brought me in to possess this land but for the wickedness of these nations the Lord doth drive them out from before thee Yan Nasa Deuteronomy chapter 9 pa tayo Ang pagpossess ng land of promise is already in the book of Joshua So meaning to say God is warning his people sa mga parating na ipoposes nila na pangako ng Diyos. Kaya nagbigay ang Diyos ng warning, Speak not thou in your heart after that the Lord thy God hath cast them out from before thee. Hindi pa naman nakast ang inhabitants of the land which filled with milk, and honey which is Canaan. At this time, hindi pa pa naman nakast out sila eh. Saying, for my righteousness, huwag niyong sabihin na ganun ha, sa katuwiran ninyo. For my righteousness, the Lord hath brought me in to possess this land. Huwag nating sabihin yan. Dahil sa aking katuwiran, na-cast out yung mga enemies and I was brought in into the land because of my righteousness. Sabi ng Diyos, huwag niyong sabihin yan. Praise the Lord! <coughs> But for the wickedness of these nations, the Lord that drive them out from before you. Para pagpasok ba natin sa Kaharian ng Dios? Bakit yung lugar ng mga Fallen Angels wherein they dwell before? doon tayo ilalagay ng Diyos kapalit sa kanila. Bakit sila kinas out ng Diyos? At bakit tayo makapasok doon? Huwag mong angkinin ang ano paman. But this is God's privilege because we believe Him, we obey Him, and we obtain His words na ating sinunod. Kaya na-please ang Diyos sa atin para makapalit sa kanila. And because of their wickedness, that is why God cast them out. Pero itong mga Israelites na ito, bakit sinabihan sila, huwag niyong sabihin, for my righteousness. Huwag niyong sabihin na sarili niyong righteousness. Hindi. Dahil sa pangako ng Diyos sa inyong mga ama. Basahin natin yan. Deuteronomy 9.5 Praise the Lord. Not for thy righteousness or for the up uprightness of thine heart dost thou go to possess their land, but for the wickedness of these nations, the Lord thy God doth drive them out from before thee, and that he may perform the word which the Lord swear unto thy fathers, Abraham, Isaac, and Jacob. Yes, not for your righteousness or for your uprightness of your heart. Dast thou go to possess their land? But for the wickedness of these nations, the Lord thy God doth drive them out from before you, and that He may perform the word which the Lord sware unto thy fathers, Abraham, Isaac, and Jacob. Praise the Lord. Praise the Lord. So yung mga revelation ng Just panahon pa ni Pastor Samuel Al Gabre ala ko pa. Dumating ako dito sa Holy Place, Pastor Samuel Gabre, 10 years in God's service. Yun yung unang preaching niya. Tinawag siya ng Diyos, 73. Naligtas ako dito, 83. So, 10 years na siya, yun ang preaching niya. God, uh, preserve me for 10 years now, sabi niya. Kinuha si Pastor Samuel Algabre, 1990. So meron pang seven years. I witness, I heard all what God uh, did give revelation, promises sa kanya. At ang mga promises ng Diyos sa buhay ni Pastor Samuel Gabre, the same promise which he promised to Abraham. Praise the Lord. So ito na yung mga fulfillments sa pangako ng Diyos sa ating mga parents sa spiritual. Kaya let us give glory and honor to God alone kasi siya lang yung pinanggalingan ng lahat ng ating katagumpayan, ng ating accomplishments, ng ating mga pagpapala, lahat-lahat na So ano pala ang pinangako niya kang Abraham? At ito ay dadalhin sa kanyang mga seed, mga anak. Basahin natin. Genesis 12.7 Praise the Lord. And the Lord appeared unto Abram and said, Unto thy seed will I give this land. And there builded he an altar unto the Lord who appeared unto him. Yan. Nag, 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 Pakita ang panghinoon kay Abraham at nagsalita, Sa iyong binhi, ibibigay ko ang lupa na ito. At dyan tatayo ng altar sa panghinoon na nagpakita sa kanya. Tingnan mo. Sa pasimula pa kay Abraham, altar is involved already. Altar means, where could you find altar? In the temple. Where the children of God will offer sacrifices. Tayo naman din. Saan tayo nag-o-offer ng ating mga sacrifices? Di ba? Sa altar. Dito sa simbahan. Kaya nung unang panahon pa, in-establish niya ng Diyos ang temple. Praise the Lord. Kaya itong ministry na binigay ng Diyos sa atin, nagmula pa ito kay Abraham. Kaya we, can, we, cannot claim this. Because of us, because of you, because of me. No. Blueprint na ito eh. Panahon pa ni Abraham. Kaya walang magkiklaim sa atin dito. Ang privilege lang natin dito, dahil naniwala tayo, naging kalinya tayo sa pangako ng Diyos kang Abraham. What Abraham received promises of God the same promises we shall receive. Praise the, Praise the Lord. Both temporal and eternal. 'Yun ang malaki na privilege na naangkin natin. We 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 become lineage of blessed man na pinagpala ng Diyos. Basahin pa natin Genesis 13:15. Praise the Lord. For all the land which thou seest to thee will i give it and to thy seed forever ayan kaya sa buhay natin mapalad pag tayo ay nanatiling man, man, mapagniwala mapaniwala mananampalataya sumunod sa kalooban ng Diyos kasi matutupad yung mga pangako niya no nung unang panahon niyang ipinangako matutupad yan sa buhay natin ngayon, pag may nakita tayo na, uy, nagtayo sila ng malaking, ano, astrodome. Uy, nagtayo sila ng malaking building. Uy, nagtayo sila ng malaking, kung ano-ano mga infrastructure. Huwag tayong, ano, huwag tayong mainggit, huwag tayong masaktan, huwag tayong maawa sa sarili natin, wag. at huwag din tayong mag-judge sa kanila. Huwag din tayong mag-condemn sa kanila. Kasi minsan ang mga tao, pag hindi mo matake ang prosperity ng iba, kinokondem mo sila. Yung pala, nainggit ka lang. Di ba? Huwag tayong makialam. Merong Diyos na nagro -ru rule sa lahat. Basta gusto lang ng Diyos, stay lang tayo sa kanyang salita, sa ating faith sa kanya, sa ating obedience sa kanya at sa mga pinapagawaan ng Diyos sa atin, the same work na kanyang inestablish. Sa buhay ni Abraham, the same work pinelestablish niya sa kanyang mga disciples. That's why there were churches established. The same sa atin ngayon, there are churches being established because the same altar which God made, the same altar, the same sanctuary ginagawa ng Diyos sa mga naniwala sa kanya para yung promises ng Diyos matutupad sa atin lahat. Praise the, Lord. Praise the Lord! Ano pang privilege na ibibigay ng Diyos? Look at these children of God. Bakit hindi sila dinala doon sa vacant land? Bakit dinala sila doon sa ready-made na bahay? Actually, pag-possess nila ng kanaan, hindi nila sinunog yung kanaan they benefit all the infrastructure buildings there. They dwelt in the houses they did not build. They eat plants they did not plant. Kaya nga yung, yung, yung promise lang na yan, filled na with milk and honey. Praise the Lord. Praise the Lord. At ang reason ng Diyos, bakit gi-cast out yung mga tao na dyan, because of their wickedness. Hindi sila nagbigay ng honor sa owner na nagbigay sa kanila. Kaya may karapatan ang Jos kahit saan mundo sa sanglibutan ito o planeta man. Siya yung may karapatan kung sino yung i-kick out niya lalot na pag hindi mag-honor sa kanya. Praise the Lord! At pwede niyang ibigay ito doon sa kanyang kinasiyahan, kinalugdan. Praise the Lord. Kaya merong verse dito na, kung ano man yung mga itinayo dyan sa buong mundong ito, huwag tayong mainis, huwag tayong magpundem sa kanila, to ease our envy. wag Let them build and build and build. Let God decide for every one of us. Kasi may verse dito sa Bible, that His children shall eat the riches of the Gentiles. Praise the, Praise the Lord. Yun yung nangyari sa promised land. Pinakain ng Diyos sa kanila yung riches of the Gentiles. Tapos yung mga Gentiles na yan who are wicked, na hindi nag-honor, hindi nag-recognize sa may-ari ng maker ng lahat, sila yung kinik out. Kaya ang Diyos natin, hindi lang sa atin ito. Diyos ito ng lahat ng tao sa mundo. Praise the Lord. Kaya, huwag tayong mabahala. Basta, faithful lang tayo sa Diyos at mag-alok tayo ng mga tao to be faithful to God. Basahin natin anong isang pangako niya sa mga anak niya. Isaiah 61.6 Praise the Lord. But you shall be named the priest of the Lord. Man shall call you the ministers of our God. You shall eat the riches of the Gentiles, and in their glory shall ye boast yourselves. Oh, tingnan mo yan. Tatawagin kayong mga priest ng Panginoon. Pag sinabing priest ng Panginoon, you are servant of God. Tatawagin kayong mga ministers of God. Ibig sabihin yan, you belong to the service of God. Kakainin ninyo ang kayamanan ng mga hintil. E eh, wag tayong kung ano man yung mga infrastructure development ng mundong ito. Ayaan natin yan sila. Pag ang Diyos na ang mag sa lahat sa atin. And in their glory shall ye boast yourselves. Kahit yung kaluwalhatian nila, dilipat yan sa mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Yung mga riches nila, papakinabangin niya ng mga anak ng Diyos. Meaning to say, our God is the God of the entire universe and He will decide to whom He will bless and He will curse. Kung gustuhin ng Diyos na ipasak, ipasak sa atin yung kayamanan ng mga hintil, pili ang gawin ng Diyos. Praise the Lord! basahin natin. Isaiah 60, 16. Praise the Lord. Thou shalt also suck the milk of the Gentiles, and shalt suck the breast of the kings, and thou shalt know that I, the Lord, am thy Savior, and thy Redeemer, the Mighty One of Jacob. Yan. Kaya hindi problema yung financial, hindi problema yung infrastructure building, hindi problema yung ano-ano pa dyan. Kung gustuhin ng Diyos, pwede siyang magbigay sa atin ng ready-made. Praise, Praise the Lord. Pwede tayo gagamit ng lugar na hindi natin g-build up. Siya kasi lahat. Sabihin mo, anong gawin ng panghinoon dyan? Ay, huwag ka na magtanong. Either God will causes us to build if not god will give us built already kasi siya lahat siya nagmamay-ari sa lahat if god will let you suck the milk of the riches of the gentiles he can do it anytime praise the lord, praise the lord. meaning to say our god is the god of all ano pa isaiah 66 12 praise the lord for thus saith the lord behold i will extend peace to her like a river and the glory of the gentiles like a flowing stream then shall ye suck ye shall be born upon her sides and be dandled upon her knees. i will extend peace to her like. a river and the glory of the Gentiles like a flowing stream. Pag sinabing glory of the Gentiles like a flowing stream, this is mighty. Then shall ye suck. Sisipsipin ninyo lahat yan. Ye shall be born upon her sides. Hayahay ka paspolis. Bit -bitin ka nila sa kanilang side. Ibig sabihin niyan, sila ang magkikiri sa iyo. Praise, Praise the Lord. And be dandled upon her knees. Iduduyan ka sa dalawang tuhod niya. Ibig sabihin niyan, ganon ang Diyos. Nangyari man yan sa buhay ni Joseph. Di ba si Joseph, nasak lahat yung kayamanan ng Egypt binigay doon sa mga children of Israel. Praise the, Praise the Lord. Tapos ang hari mismo, siya yung nagkaon kay Joseph. Nilagaan niya ng husto si Joseph, minahal niya ng husto si Joseph. Kaya, ganun. So, sa buhay natin, there are so much uh, means or ways kung paano niya to pa yung pangako niya na ating uh, tatama, tatamasain o tatamuin sa ating paglilingkod sa Diyos. Basta, let us just follow the order of God. Praise the, Praise the Lord. Sumunod lang tayo sa order ng ating Panghinoong Diyos. Last verses. Romans 15:26 hanggang 27. Praise the Lord. For it hath pleased them Of Macedonia and Achaia to make a certain contribution for the poor saints which are at Jerusalem. It hath pleased them very, verily, and their debtors they are. For if the Gentiles have been made partakers of their spiritual things, their duty is also to minister unto them in carnal things. Yes, so long, my non believers, dyan, mga Gentiles, nakatikim sila. may makatikim ng spiritual blessings sa pag dahil we are being blessed by God with so much spiritual blessings. Inuna kasi ng Diyos sa atin spiritual blessings. Pag ito ay natanggap din nila, na-consider nila ngayon, this is more than we have in our literal blessings as they deliver this them to us. So meron sila yung yung debtor o yung utang na loob if they have tasted, natikman nila yung spiritual benefits, sila rin ng mga carnal, na marami silang carnal things, temporal things, material things, pwede rin nila yung i-render sa mga anak ng Diyos dahil sa kanilang grateful heart. Praise the Lord! Ganun lang yan. Kaya e, huwag tayong masyadong problema sa pera. God is the owner of all riches, both Gentiles and all people of the world. Gusto lang ni Jesus guys ipadama sa atin. Huwag kayong mong problema. Just go on. Praise the Lord. Yes, uh, patuloy lang tayo. Ay, kung ibigay ng Diyos sa ating kamay ang, ang blessing para mag-hands on tayo, it, so be it. Kung package naman ang ibibigay ni Jesus out of our emptiness, sa malaking halaga na yan, kung gustong ipaki sa Jesus, mayroong mabless dyan, pwede siyang gamitin ng Diyos, so be it. Baala na ang Diyos. Basta, papatungo tayo dyan sa fulfillment ng kanyang mga pangako. At wag never tayo magsabi, because of our hand, because of our might, because of our righteousness, wag. This is just in continuation of His promises to Abraham. Hanggang dito sa atin. Kaya, be thankful to God. Being na line up tayo sa faith through the gospel of God. Kaya, pag-ingatan natin, mahalin natin ito. Praise the Lord. Praise the Lord. At saka, gusto, gusto ng Diyos ma-establish, i-recognize natin ang gawa ng Diyos sa atin. Kaya sabi ko, Lord, give me Bible study para ibigay ko ito sa lahat. Kung paano natin ma-streamline ang Diyos papunta sa atin. Para hindi tayo ma-derail. Importante ito masyado. Walang tao dyan na ma -ano, mag-glorify ang Diyos lang. Pero kailangan lang natin ng guidance sa Word of God. Praise the Lord! para sa ganon, yung, yung ating galawan ba, yung ating dealing sa Diyos, nakaano tayo, align tayo sa kanyang order. Para sa ganon, walang hindi mahirap ang ating unity, hindi mahirap ang ating galawan by the grace and by the guidance of God. Kasi hinahanda lang ng Diyos yung daan natin eh. God is just preparing our way. Katulad niyang Arakan, kailangan ma-establish ang ministry dyan. Praise the Lord. Kaya, nung nagkaroon ng problema sa physical ni Brad nonoy gusto ko silang kausapin yung continuation doon. Kasi dapat talaga ma-establish. -ano ma -ma Hindi lang kayo ang ililigtas ng Diyos. May, may mga, baka may mga pinili pa ang Diyos dyan na dapat nating pagtuunan. Praise the Lord. Oh, kaya lahat tayo maging mapag ano, mapag watchful tayo, prayerful. Itong biyahe naman namin sa Bohol. Meron nang magpapagamit ma-assign doon. Na pwedeng ma-assign doon at i-ordain siya God's will next year para ma-officialize na siya. Ah, panahon pa ito ni Pastor Samuel Gabre, membro ito noon pa. Crusader ito ni Pastor Samuel Gabre. At ngayon lang siya nag-activate at sabi niya sa akin, Pastor, gusto ko na mag-full-time. Patay na yung husband ko, wala na akong kabilinggan. Yung mga anak ko, may mga trabaho na. Pastor, gusto ko na mag-full-time. Sabi ko, willing ka ma-assign sa buhol? Isama kita doon? Yes, Pastor, I'm very much willing. Sige. God's will, yung area mo, yung Cebu, tsaka Bohol. Kasi ang Cebu, meron tayong mga membro dyan. Si Uncle Toto, laging umiiyak, tumatawag sa akin, saan daw holy place sa Cebu? Sabi ko, to uh, Uncle, wait lang, kaya ini-establish pa namin yung ano dyan, ministry. Yung kapatid ni Pastor Samuel Algabre, na wala na rin, pero yung husband nanjan yung mga anak nanjan sa Cebu rin, nag nagla-live sila, kasi na-connect -na ni Sister Joy. Nagla-live na sila ngayon. So, medyo mabigat na ang ano dyan. Load ng mga kaluluwa na naghihintay. Si Brad Boboy, yung pinagaling ng Diyos sa cancer. It's a matter of follow-up works na lang sila. Then, Bohol. God be willing, uh, hindi na siguro mo lang magdala ng sasakyan. Hindi na necessary. Praise the Lord. Kasi kung dadala ko ng sasakyan, too much expenses na hindi naman necessary. Kasi magpunta ako ng sibo lang, dalang ko pa sasakyan doon. Bayad ka na naman sa bards. O, punta ako ng uwi dito sa Cagayan. Bohol. So, mag na lang. So, i-pray natin itong lahat. Then, arakan mas continue. Praise the Lord. Kailangan ipagpatuloy yan. sabi ko nga kay Pastor RJ, yung delika, Pwede ko ipagamit sa iyo yan habang nagpapaloap ka dyan kasi off-road pa yan eh. Hindi pa lahat road dyan, lalot nang yung katindo. Hindi pa lahat ano dyan. Tapos, magpunta kayo dyan. River, wala pang tulay. So, kailangan mo ito. So, let's pray for all souls na inope inop ni Jesus na hindi ito ma-stop. Ma This must be established. Praise the Lord. Praise the Lord. This must continue. Lahat tayo. Kasi covenant ng Diyos yan. Dapat wag tayo magpatalo. Kailangan ma-possess -ma natin ang mga liligtas ni Jesus. Madala natin yan sila sa kaharian ng Diyos. So let us be strong in the Lord and in the power of His might. Praise the Lord. Huwag magproblema. God will establish His covenant. And do not claim any honor, any glory. Because this is... His promise to our spiritual parents. Napupulfill lang ito sa ating buhay. To God be the glory. Praise the Lord! Praise the Lord. Magsitayo po ang lahat.